Hi, welcome sa ating Photoshop video tutorial. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ginagawa itong tinatawag na duotone effect. Kagaya nitong mga makikita nyo sa screen. Sobrang astig, di ba? Pero wag kayong mag-alala, sobrang dali lang din yan gawin. Para sa effect nito, isang adjustment layer lang kailangan mong i-apply. So, buksan natin yung litrato sa Photoshop. Apply tayo ng adjustment layer. So, click natin to, tapos gradient map. Tapos click natin tong gradient bar na to. Tapos dito sa gradient editor, merong magkabilang slider. Itong dalawa. Itong sa kaliwa, yan yung para sa mga dark areas ng litrato. Gaya nito, yung mga yan, yung mga may itim na part. Tapos itong nasa kanan naman, yan yung para sa mga light areas, kagaya nitong background, itong part na to, sa lahat ng light. So, unahin natin itong nasa kaliwa. Click natin to. Tapos, pili tayo ng kulay dito sa color na ano to. So, for example, kulay blue or dark blue. Tapos, click lang natin itong okay. Tapos, palitan natin itong white. Pili tayo ng ibang kulay. For example, kulay green. Ayan. Click lang natin ulit yung okay. Pwede natin siyang i-adjust depende sa shading na gusto natin. Kagaya nitong ginagawa ko. So ayan, tapos na siya kaagad. Sabi sa inyo, madali lang siya eh. Try ulit natin sa ibang litrato naman. So ito naman. So apply tayo ulit ng adjustment layer, tapos gradient map. Tapos click natin tong gradient bar. Adjust natin yung dark areas muna. Pili tayo ng kulay. For example, ito. Tapos yung white, palitan natin ng, syempre dapat light din to. Light colors din. Ayan, gaya niyan. So dapat dito maganda yung kombinasyon ng kulay mo kasi kung pagka pangit, hindi rin maganda yung kalalabasan nun, syempre. Gaya nito. Ito kasi mas dark pa yung ginamit nating kulay para sa mga light areas eh. Kaya yung image hindi natin siya halos makita. Dapat pag light, pag yung itong ano, yung dapat pag itong slider na to, dapat mga light colors din. Hindi pwedeng mas dark siya dito sa kaliwa. So dapat light to. Yan. So yan, ganoon lang siya kadali. So kung nag-enjoy kayo sa video na ito, hit nyo na lang yung like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Thank you!